Good morning! Happy Sunday guys! Wala kami vlog for 2 days. Alam niyo kung bakit. Kasi much na. Good morning my little preggy. Maagi aray ko po. Anak ng patola. Nagsiselo si Maggie. Tipi. Aray ko tipi boy. Tipi boy. Tipi boy na mabantot. Tipi boy. Tipi boy. Ano? Ano yun? Magpogi din tipi ko ay. Ang pogi ng tipi ko ay. Si kagat nga lang. Hey Maggie. Ala, sige. Siksikan kayo. Sige. Oh, ready. Dilaw, ay, na naman ako ni tipi. Tinigiliban nga, ay. Oh, huwag mo naman ano yun si Maggie. Bundats na si ano. Laki na daddy, parang ano. Oo, ahas na. Sige mo, hindi pa yan ano. Oy, no, growth. Huwag mong hagurin yung Maggie. Just another day. Tingnan mo ginawa ni Stifler, oh. My golly, golly, golly. Parang ano, nabox jellyfish. Loko talaga. Let's go upstairs. Kunin ko yung ano. Maybe bachi. Dali, dali, dali. Dali. Ah, si Conan, ayun. Bilis, Conan, up, up! Mami, tawagin mo si Conan. Kunin, kunin. Papa, kunin na. Kain. Kanan. Kanan. Ano di umoto yan? Patambal si Conan. Ay, galing na. Lang, more lang sa tawin. Ayun na kasi sabi. Hi, Maggie. Who else? Glory. Jakey. Tippy. Hi there. Let's eat guys. Breakfast, sabay lunch na to. Brunch. What time is it daddy? It's 11:16 O nga brunch na in the to. morning. Hi there. Eat. Let's chow down. Pagluto ko kaya man ng ano nga to? Miswa. Tapos fried chicken. So, muna kami kasi. Kami nagano sa. Kain tayo! Hot Sunday. Rush things. Nooho na ako, daddy. Nabubulo na ako. Yeah, all your horses. Timpla kami nung ano, yung Milo na pang cold na talaga. Oi! Hoy! Saan siya magtimpla? Ah, bagal! Ganyan-ganyan pa siyang nalalaman. Yes, Conan! Flavor niya, hindi siya ma-flat. Kabig na nga siya, may kabig pa. Ano ba napanood niya? Slideshow ng picture mo. Conjuring 3. Nagloloko muna naman ako Ito yung tsura ni Inday Pagod na pagod. Nagayos dito sana sa baba Binuhay yung kitchen namin dito kasi hindi na makaakyat. Sobrang ano na. Laki na ng tiyan. Sabi ni Mika, hindi na siya nakakaakyat kasi nananakit na daw yung mga matuhod niya. Hala ka! Ayun. Kaya may kitchen na kami dito sana. Ha? Yes, bunso. Maganda siya. Ha? Mamaya mas nasabi ko sa'yo. Ikaw talaga. Paero to. Pugi ang mukha mo. Vlog mo si Mama Dali. Yan. Pasukin mo na si Anjo, mami. Mapasok kita sa CR. Vlog daw kita. Baliw talaga to.
Ayun. Tsaka mas ano na rin. Mas okay na rin namin kayo nandito kasi kakatamaran na saan eh. Aba, sinaib yan oh, naligo oh. Oh. Siyempre. Ang init no? Umulan lang, lalo uminit. Ayan si Natsu, nakabantay kay Lola oh. Ano boy? Alis na tayo boy! Sama na kay Lola, dali. Kanina to, men. Di mo na inano, di mo na inubos. Kaya natin to. Yung siya, kaya puro buko dapat yan. Ah, kaya pala bumubuko si Mudra. Kain tayo guys, buko. Sarap. Bakit? Wawa man ikaw. Ay, ayun na. Dali, bigay mo. Ayun na, dali na. Doon. Ayun, hindi sa akin, baby. Ayun. Kaya na yan. Ito na kainin niya. Ayan ah. Bayad. Thank you. Tabi mo. Oo nga, tabi mo. Hey guys, we're off to ano? So, Mandaluyong. Ayan. Sa friend nila. Talaga ako nag-alala. Sa leeg. Tagay tayo. Buti na ba? Hindi naman. Hindi naman kasi naglalagis ako eh. So, ayan, punta kami sa Mandaluyong nga. Papatatok daw siya. Kasi last Sunday, no, pumunta kami doon, diba? Ah, hindi kami natuloy pala. Kasi sa kanila kami pupunta. So, yun lang. We'll see you later and try ko din na. Hindi ko alam. Kung kakayanin ko yung ano. Hindi mo naman nadali. Nasa cellphone ko eh. Andyan? Hindi, yung ano, yung panlagay para di ako masaktan. Huwag na. Topical anesthesia. Huwag ka na mag-ganon. Sa bagay, kasi di naman siya na ganun, nagpalagay ako nito. Mali kasi ang application. It's supposed to be more than, you know, P-size. P-size. Ani DF. P-size. So, yun. Wala na, ito paparetouch ko. Hindi tumalab. Paretouch ko ito. Kukunti nilagay niya. Ito 3 ibon ko dito. 3 bibi dapat. 3 bibi. Hanap lang kami guys na makakainan na muna. Gutom na ako. Brunch yung kinain namin kanina eh. And it's 5 o'clock na? 5:30. Bangko na yan, daddy. Wala nang kainan dyan. Puro bangko eh. Ano kain natin yung bariya? Ha? O sige, tingnan muna natin. So, binalot kami guys na ano, napadpad. Wala na palang mga kainan dito. Kaso walang ano eh. Walang mesa ba? Yun na nahanap ko. So, tala akong minis na para bumili ng ano. Nag-iris lang. Yun na yung pagsabong. Malabimig, sarap kumain. Dito dapat kami kakain na Irish potatoes. Kasi puro naman patatas. And then dito puro naman tinapay. I want kanin. Ang galing. Sa ano? Sa dahon talaga. Ayan, dito kami sa binalot. Binalot. 2 rice. Ano yung binagoong? Ano? Binagoong. Binagoongan, wala akong binagoongan. Dinuguan. Ay, whatever. Sige, palit tayo. Ito yung mga rice. Palit tayo. Nag-isap tayo. Dinuguan sa akin. Sabi niya, ano, laman eh. Ayoko, may tabo eh. Kapag ito. Huwag na. Pwede mo na lang. Ayoko niya. Sorry. Ano ba yan? Sige na, okay lang. Meron naman ako dito. May extra ako. Sabi ko na eh. Tinanong ko, puro laman ba yan? Yes daw. Taba. Ayun o. Kitang-kita yung taba. Tanggalin mo na lang eh. Tayo. Hindi tapayan to naman eh. Ayoko. Ay, ito taba o. Tanggalin mo yun. Bigay mo sa akin. Hindi wala. May weekend tayo. Ito yung aming sabaw. Ano sa'yo, te? Bistek. Okay. Tapos may ano ko. May talong pa ako dito. Para tayo nag-picnic. Buksan mo nga. Picnic.
Yeah, talong with bagoong. Food trip. Kain tayo, guys. Tapos binila ko nito si Kolokoy. Banana chips. Snack niya tomorrow sa school. Dito kami Star Mall, guys. Wala pa kasi yung ano eh. Yung... No! Wala pa kasi yung tattoo artist eh. So pumunta muna kami dito. And naghanap ako ng posibleng mga pwesto, you know. Kaso mga exhibitor lang pala to. Hoy, Betlog, lika na. Ang daming kainan dito. Dito rin ako dati ay, bakit ano na to? All day supermarket na. Di ba ano to? Pure Gold. Hindi, Pure Gold Junior ata dati. Wala na. Sinonggal na yung Pure Gold Junior. Paano na tayo? Hi. Wala eh. Saan po ba yun? Ano pangalan nito? Engel. Figaro. Figaro? Ashley. Ano ba talaga? Hi. Hello. Oy, oy. Oy. Hi. Masungit hindi naman. Babae, lalaki. Kumain na kayo? Oh. Saan kumain? Hi. Diyan, sa labas lang. Mamaya, Hi. hintay kita kagabi. Bullshit ka nga kung ano. Eh, yun na. Nakakita ko sa ano eh. Sala kami sa ano. Tattoo artist. Naglalaro pa. Kapatid ng ano, ni Kalokoy. Post ko kanina yung bili ng pagkain. Eh, syempre, bumili ng pampalakas ng loob. Bago siya tatuan. Meron talaga siya parang grip o Nagtitinta ka pala guys. Mga paintings. baka hindi ko ba ito pag-uwisan eh. Ganda. Tapos ito. Ito pinakagusto ko. Ang cute. Ang blue na yan. Yung baby niya. Kitty pie. Galing mo. Hintayin na lang. Magsimula. 3, 2, 1, we're starting recording. So preliminary steps on getting dark. Oh my god, the lens is tarnished. Ito yung ilong ni Groot. Dinutdot yung lens. Excuse me, pinasa ko lang. Sorry. Yeah. Let's see the victim. Kala niyo welcome post yan, puro takot yan. Takot yan. Yan yung mamaya, puro time purse yan. Si Master Angelos. Kung tataloyin yung tao to, dahil papatay yun na Master Gas. He's not playing. Pare, seryoso yan. Hindi nagbibiro yan. He's not playing. Ito yung second in command. Ito yung insane member niyan, mad scientist. Okay, wait for babalikan ko pagduguan na yung pasyente. Yeah, preparation. Wala pa mga folks. This is just the preliminary steps on getting the hurting down. I mean, just about to prepare the slaughterhouse. It's a slaughter. You guys, you can see a lot of action. Kaya si time first too. Hindi ah. Ain't that a cutie? Kaya kakagatin niya. Sobrang sakit. Buti ngayon, buti hindi kahapon. Kahapon eh, ginawa. Ay, hindi kahapon. Ano ba nangyari kahapon? Ayos na yan.
Yan yung parang ano, deodorant. See that? The guys who did Insurgent, tatlong bibe. Kinamitan kami ng ano eh, Gillette. Yung ano, deodorant stick. Dapat ako up, we're not gonna show you what it is. It's gonna be a big surprise. Ano pa? Yep. We're gonna wait for it till it's finished. Baka hindi niyo panoorin yung ending eh. Sorry. She's peeling it off. Tingnan natin. No. Check in the mirror. Check it out. Check it out. Check Of course, we're not gonna let you see some of those. Maybe later on. Ganun mo nga, taas mo nga. Nakasabit na. Yep. MRT. Tama lang, sakto lang yung Yung blurry. Won't give you anything. Yan na. Serious na yan. setup lang ako. Ito muna kayo. Okay. Alam pa nila yun. Baka may program sila na. May ano, database ng mga active singers ano naman. Yun eh, siyempre. Ito din lahat ng mga music company, diba? Weapons of choice. Are you happy when you know it? Clap your... Wag! They'll know. They will. The precious. We don't want that to happen to our precious, do we? Got it. Got it. Cheers. Always a challenge of cheers to victory. Peace on earth. And this also goes to my friend. He wants to drink with me and still fate doesn't permit it. This my friend Top. Top Kelly, wherever you are, you're missing a lot. My birthday is this time. She's getting some ink done. You're drinking and where are you? Artista ka po. Dentist po kayo. Nananakot din tunog eh. Akala ko magpapa-adjust ka lang ng bracket. Parang jackhammer yun, no? Remember, no time purse ha. Dati, no fear. No time purse na ngayon uso eh. Oo, tad-tad ng time purse Uy, yan. grabe ka, hindi naman. Hoy, Pinocchio, huwag ka magsinungaling, mahaba ilong mo. Oo, lumalaki pa. Spinach tonic yan. Cute naman yan. Game talaga. Ayun na. Gay ka? Fuck, I married a gay. That's an idea, you know. Dami tayong earthquake ngayon. Tension. There's fencing. Pencil? Fencing. Fuck, I think I messed it up. Oh, Wala, binulsa niya. sorry. Hindi mo na. Hindi, nitignan ko eh. Sorry nga eh, di ba? You heard it from somewhere else. Hi, Mom. Oh, lalim mo na. Oh! Gagi, trash can yan. Ito, hindi ako gumawa niyan ah. Hindi ko ginawa yan. Pare, iba kaya ito sinira ko. Kala ko stool, sorry. Wala, hindi makakapagsalita eh. Loko. Yan nakakalaya. Ito akin. Ito pet ko eh, nandito.
Okay. Pagsalita lang yan. Palitan natin yan. Hindi, mas maganda bitin Ito up. po, ano, para malapit ka rito. Sigurado ka? Sure ka mo pumalit yan? Konti lang. Konting pampalit. Okay. Natin na. We're rolling, Jackass 101. Action. We are friends, Sakto lang. Oh, baka makita. Pagtapos na, dyan mo makikita yan. Siguro itong camera man at Dude, I'm just feeling the view of the artist. Okay. Hindi natin pwede titigan ng gusto yan. Hindi immortal ang battery ko. So cut muna tayo. Balikan natin pag niwi na yung mukha para na-strong na. Rocket lang kala. Wala ng battery. Ay, sumindi. Hi, Mom. Hindi natin kina-update after 45 minutes. Tumatawa lang, loko-loko. Parang joke lang eh. Parang tayong tinatawag ko to for time first. natural first time ko yun. Yan tayo, hindi bulb dyan, hindi nyo makikita yan. Ano kay guys, dito makikita yan, pero puho kayong paligid nyo, makikita nyo yan. Hindi ko kayo bibigyan ng chance. Steve. Sabi sa inyo, antayin nyo yun. Hindi ko bibigay sa inyo yan pag hindi natapos yan. Para hindi kayo, huwag nyo kagad i-shutdown yung PC. Ayun, nawala bigla ako. Galing ano. Pero matindi yung blinis. Gulat sila lang eh. Bigla nawala yung tattoo eh. Pinalas-palasan. Ano, what do you think? Yeah. Sorry na ba? Sorry. Sorry ka. Magtato ka na. Pakulong ka na. Nangalay. Bye-bye. Ano? Wala kang ano dyan. Saan natin lalagay yung kasakali? Ang alin? Yung dragon mo. Sige, pag-usapan natin yan. Yung ngayon na. Ha? Ngayon na gagawin. Sige, pag-usapan nga natin. Oo. Ang ngayon gagawin, hindi pa natin ano. Hindi pa rin. Grabe ka, huwag madalin. Hi guys, we're home na. Nagutom si Daddy. Kain siya ng... Galing mo yung sombrero mo. Pagkain din namin kanina. Tanghali. Yun, brunch namin. Yan pa rin. Hindi naman siguro sila nagkainan. Ay, nakalimutan ako yung take out ni baby. Yari ako nito bukas. Pa-deliver na lang ako mamayang alas 4. Kaya alas 5 pag-isig. Maraming pagkain siya. Good day na tayo din. Para mag-hihila ko sila. look sila. Ano nga pala, di pa inaala kumain. But they're killing munchies. Kain tayo. Sip ko. I was hoping to see about taking sa mga... Wala eh. Diretso eh. Pagbaba ng taxi, galit-galit sa akin. Kaya talaga lang, nag-revolution na yung tiyan mo.
Kasi naiinis ako. Gusto ko lang... Ayun. Layasan ko sa tao. Nagugutom na yung tao eh. Yan ang dal mo. Kaya nga nagugutom na yung tao eh. Hmm? Kaya nagiging magandal. Oh, ito naman isang to. Kulit to. Kubuntis ah. Tigilan mo ako. Ha? Ipamit. Wag! Magagalit Hindi, siya. kahit yung ano lang. Yung nandiyan, ipamit sa bato ko. Naloko na si Wagi. Bakit na? Bad-trip naman si Buntis. Laki-laki na yung tiyan niya. Oh, grabe na. So, ano pala, update sa kanya. Diba dinala namin siya dun sa, sa vet. Kaso, sabi ng vet, ano pa daw, first week of July pa daw yung due date ni Mami. Kasi nga, apandal sa, sa pag, sa kanya ni Groot. Yung mating season nila. Yun. Hindi naman naman yung what TV pa mating season. Basta yun na yun. Kaya yun, first week ng July daw. Tapos pwede din namin takbo doon just in case, diba? Kahit gabi daw, sabi ng doktor. And then, sabi ni Daddy is cesarean. Kaso, it's so mahal na cesarean, guys. Cesarean, diretsong Spain na. So, mahal. Mahal! We'll see you all tomorrow, guys. Bukas na lang yung shoutout, ha? Kasi Antoki pa na ako. 1:30 a.m. na. So, ay, naku. Yan na naman ang pinamunas mo sa Saan? Natapon niya na ulam sa mo. Hindi, yung So, yun na.